Time check guys, 7:04 AM. Tapos, daga nami. I have. Wait lang. Asa lipstick? Hi! Guys, na late mi sa parade guys! Wala na late. Gandang bunga. Tamang singit lang. Tamang framing lang. Take over. Masak mga step. Uyun! Take the dash! Sir, say hi to the vlog. Lalagay ko na yung ambassadors and ambassadors, please be ready also because I mean. So namin diri sa gym guys, pero ako si Kingon ani kasi ko balik-balik sa Kingon. Tapos pag-prepare namin kay hapit ta mo ang flash mob, then sunod kay mag-dance kami. Mabalang to siya. Kapag na kayo. Kapag nagsugot diba, so namin siya.
Ayaw, manami. Mananami sayo. Sayo kayo siya kay mga 9, mag-10 na, mga exactly 10 a.m. siya na umapos. Luto na pa tayo magdudla sila, like, makasupport pa mi, oh my God. So, padulong namin sa lahat, kay mag-ilis namin. Tapos, ano to siya? Kapay kayo.